Noxky Vlog. Tayo mga kapatid sa Lucky Star. Meron ako nakapansin mga kapatid na isang bagong motor dito ng Lucky Star, style Wave, no? Ito yung ating i-review ngayon, no? So yan po yung LS100 ng Lucky Star. Yan. Ito yung maganda sa kanya, yung kulay niya ay para siyang sky blue, no? Na glossy. Tapos ayan yung tatak ng Lucky Star sa kanyang fender. Then meron din dito sa may front, no? Tapos ayan yung kanyang design sa headlight. Ayan. Ito matte black naman yun nandito. Makikita natin. Ayan. Then yung kanyang ilaw ay halogen bulb po. Tapos dito naman sa kanyang park light and then yung signal light ay LED na po yan. Ito yung signal light nya. Tapos may park light din siyang parang kidlat dito, ano? Ayan, o. Para din siya may kamukha sa motor ng Rossi. Tapos maganda rin yung design nya. Makita natin may dalawang screw bolts dito. Pwede naman nating palitan yan, gawin nating Allen bolts, no? Tapos ito meron siyang parang labi dito mga kapatid. Ito parang mata eh. Ayan, no? Tapos kinagandaan din sa kanya mga kapatid ay mura-mura lang po yung down payment nito mga kapatid, dahil 2,000 pesos lang po yung down payment ng motor na ito. 100cc. Sa mga gusto ng pang service lang, ito po murang-mura sa down payment. Tapos yung monthly din niya ay mura din po. Pero bago yan mga kapatid ay i-reviewin muna natin ng konti ito mga kapatid, no? Dito sa kanyang front ay naka disc brake na din at saka naka mags na rin siya, oh. Ay kinagandahan din sa kanya. Tapos hindi pa siya tubeless, tube type pa rin po mga kapatid. Tapos ang size ng gulong dito sa harapan ay 250 by 17. Tapos yan nga po, naka disc brake. Then ito yung kanyang caliper na kulay gold. Yan, kulay gold din yung kanyang disc brake dito, no? Tapos naka telescopic fork. Ayan, na kulay silver, no? Tapos ito nga po yung fender nya. Ayan, okay din, no? Tapos may extension pa siya dito na mahaba, kulay matte black. Tapos
Tapos dito nga pala sa side fairings nya, glossy black naman po ito. Tapos dito ay sky blue din yung color nya, no, na glossy. Ito muna tayo mga kapatid sa kanyang panel. Ayan, tsaka sa mga switch. Ito naman yung panel nya, analog panel pa rin siya. Andiyan na po yung kanyang speedometer and odometer. Tapos yung gear indicator andito, 1, 2, 3, 4. Then yung neutral, and then yung sa ilaw, headlight. And then andito rin yung kanyang fuel gauge, no? O sa signal light mga kapatid, ito yung. Tapos ito, wala siyang logo mga kapatid eh. So siguro pagka kukunin natin, ikakabit na nila yan. Tapos yan, maganda rin yung design. Meron pa siyang glossy blue dito. Tapos sa mga switch, ito naman ang kanyang high and low, okay din. Then busina, then yung turn signal light, then meron siyang choke dahil carburetor type pa rin. Then dito sa kabila yung bukasan ng ilaw, ayan. Tapos yung electric starter, then yung throttle nya, ayan, okay din. Then yung preno sa harap, no? So semi-automatic po ito mga kapatid. Tapos dito sa kanyang ignition, ayan, maganda rin dahil may anti-theft na rin yung kanyang ignition. Tapos yan po yung kanyang susi, no? Okay din siya. Tapos dito, ganda rin, no? Makintab yung pagkaglossy niya. Pag nasinaga ng araw to mga kapatid, nag-reflect din yung parang may mga glitters effect din yung pagka-paint dito. Tapos yan, meron pang aerodynamics dito para sa singaw ng makina, no? Pati dito sa side na to. Ayan. Tapos ayun yung kanyang carb piston type po yung kanyang carburetor, no? Tapos pagdating dito, ito yung kanyang pedal sa preno sa likod. Okay din, no? Ayan. Tapos yung footdex niya sa driver, ordinary lang na goma. So hindi naman to napiplim mga kapatid. And meron pa ring kickstart. Tapos dito yung sa OBR, okay naman din. Napipilip naman pero goma lang po, no? Tapos maganda rin yung bracket dito sa footdex, no? Then pagdating dito sa kanyang muffler, ayan, nikelado pa yung kanyang tambucho. Ayan, makita natin, no? Parang stainless dating. Tapos dito naka dual shock. Tapos sa likod, ito yung gulong niya, naka mags din. Yan, oh, mukhang matibay din yung mags nito, makapal, no? Ayan. Ang size ng gulong dito sa likod ay 2.75 by 17. Tapos naka drum brake po yung sa likod, no? Then dito sa kanyang fender, ayan, okay naman siya, no? Mahaba din. Tapos sa kanyang taillight, kung makikita natin, ayan, ay halogen bulb pa po yung kanyang taillight, pati yung signal light, no? Ayan. Pero may mga design siya na stripe, nakalala mo yung design niya para ding LED, no? Yan yung mga magagandang ginagawa ngayon ng mga motor company. Magaganda na yung mga design ng kanilang salamin sa mga motor nila, no? Tapos dito, ito yung grab bar nya. So hindi siya glossy, no? Tapos goma to. Pero sa loob nito may bakal mga kapatid, no? Babalutan siya ng goma, kaya makapit mga kapatid. So okay din to. Then dito meron pa ring side stand and then center stand. Tapos meron din palang chain cover mga kapatid na plastic na kulay black. Tapos sa gear shift nya, ito 4 speed po. Tapos ayun yung kanyang pangilalim na makina, o makikita natin, maganda rin, glossy gray naman ang kulay nito. Tapos may track po na Lucky Star yan dito. Tapos rotation lang po mga kapatid yung kanyang cambio. Tapos ayan yung kanyang design. Sa likod meron din siyang
glossy black dito, tapos ayun yung decals niya, no, na sky blue, then merong white dito. Yan po, ganda yung setup din ito mga kapatid ng Lucky Star, na para ka nang naka Honda Wave. Yan, sa kanyang cash price mga kapatid ay 36,000. Tapos kung kukunin natin sa hulugan ay magda-down tayo ng 2,000 pesos. Tapos sa 1 year meron siya ito ay 3,830. Tapos sa 2 years ay 2,225. Then sa 3 years ay 1,695. Then may rebate po yan na 300, no? Kaya yung sa 3 years less 300 magiging 1,395 na lang. Tapos sa 2 years magiging 1,900 na lang po. Tapos sa 1 year ay magiging 3,500 na lang po. Yan. So mura-mura na lang mga kapatid. Meron pa sila dito mga kapatid na isang kulay. Ito nga po yung kulay green, no? Maganda rin yung green nya. Yan, LS100 din yan. Sa dalawa na dito. Then meron pa doon dalawa na green. Sa mga gusto kumuha, pwede na kayong pumili ng kulay. So yan lang po mga kapatid. Maraming salamat sa panonood.